So, what's up mga kawaray? Good morning po sa inyong lahat, no? Ngayon, kung bago ka lang sa aking channel, huwag nyo pong kalimutan i-subscribe at click nyo na din ang notification para ma-update po kayo sa aking mga bagong video na ipopost. Ngayon, i-share nyo din sa mga kaibigan nyo at mga ka-waray din o kahit hindi mga waray. Nag-intro ka naman, walang yan. Ayoko. O, ikaw na. Intro ko na lang ha. Kaya naman ganun yan. Tapos. Ba't ang init ito? Ano ba? Galing din eh. Siya. Hindi galing o. Po. Yan na po ha. Ating kusunera. Magluluto tayo ngayon ng ano. Ano ba to? Nilaga, sinigang. Sinigang at silaga, pinagsama. Nilaga at sinigang daw yung lulutuin ko ngayon mga kawaray yan, no? Mga walang buot. Jess, timpla mo muna ako ng kape bago mong luto. Timpla mo muna ako ng kape. Sige na, habang nagbablog ka. Pagtimpla ko daw siya ng kape. Dili na. Ayos yan na. Ito mag-aas-kaso ang lulutuin natin. Sayang. Joe. Sayang lang yung pagiging ina mo sa amin. Ina ka. Joe. Ikaw, kape Ano daw. ang kape ko? Kape? Yes. Kanina pa, pagpasok ko, hindi ko pa lang narinig. Sige, okay lang. Jess, timpla mo na ako, Jess. Sunod pag-vlog ako sa ano lang. Yung malong ko, nakamalong. Tibap. Oh, timpla mo na. Bibiling ako ng wig. Kala mo, Kabawi, sinugyan, nakapasok. Ano, doon si Itoy sa labas? Ano si Itoy sa labas? Generasyon po. Nakasalubong mo. akin mo lang yun sa... Baka may hindi nagkakape. Hindi makita yung hinihiwa ko. Di ba nayuyuko yan? Hmm? Di nayuyuko. Ano? Di nayuyuko. Uy, di na. Meron po ka na ba? Nasaan yung mga upuan dito na iba? Ay, sinelas ko. Mga kawaray-waray, mga kukunin si Saan ka ba? Valer! Julian, magsay ka muna. Uy, ano, magsay ka muna. Magsay ka pa? Diba? Sige, ano na kasi mamaya yung kanya yan. Alam niya na yung bigyan. Yan mo kasi, laki-laki. Tulubi lang kami. Ito lang mga malaking daga dito. 3-6 lang, sir. Goy. Ito lang mga malaking daga. Doon sa kabila, marami. Pero din yan, walo. Oh, gold. Mga kawaray, alam niyo ba ito kung ano? Uy, ano ba yung pag-iwan nito? Ano, slanting ka? Bilog. Bilog yan. Bilog nga yan, oy. Nabalos yan, bilog yan. Bilog. Bilog daw. Pag-iwan ng ano. Ano tawag ito? Labanos. Parang babae. Bilog. Ba't ganyan ang ipis? Sige, ikaw maghiwa na. Ikaw na, pre! Ikaw na, pre. Gago na yan. Bilas na ba yun? Madulas pa na naging magluto. Ano to? One? Hindi na, try mo na. Madulas na yung labanos. Sige ko na. Hindi naman, no? Hindi mo kasi nakatulog eh. Ito ko lang yun. Yun, nanginari nga sa kalaliwatan at ito, yun itong kaaway nila. Tagalungin mo. Palawain mo na. Ibig sabihin
ko. Yung away mo dyan. Video niya. Labas lang. Nipis na. Nipis na. Masarap nga yan eh. Para yung lasa niya. Pag minuto, lusong na yan. Mamaya ang gagawin ko. May sekreto ko dito. Wala ka na Lupitan. Oo. Sabado yan na may ano ko yun. Oo. Guys. Ganito po nag-iyo ng laban. Space lanting, no? Sampok. Labanos, pichay, sitaw. Pwede kayo yun? Sinabi mo, iba to. Nandiyan, uminom ko na yung pumasok. Kaya mamaya. Aray niya. Number. Ano yan? Saan galing yan? Home sent yan. Mamaya kinukuha lang yun. Dati